ritual gamit lamang ang dahon ng laurel upang non-stop kaniyang iisipin sa araw man o gabi. Hello mga guys, kumusta kayo? Panibagong araw, panibagong video na naman tayo. And sa araw na ito ay isa na namang video ang aki ituturo sa inyo na simpleng gabay o simpleng pamamaraan na makakatulong sa atin. At bago ang lahat, gusto ko lang mag-disclaimer. Sa mga taong hindi naniniwala at hindi gusto ang mga kagaya nitong video, please skip this video and maghanap kayo ng videos na gustong gusto nyo dahil ang video na ito ay para lamang ito sa mga taong naniniwala in gusto mag-try. At ngayon, ituturo ko sa inyo itong isang spell upang non-stop kaniyang iisipin at hanapin. Ito ay iisipan kanya araw man o gabi maging sa kanyang pagtulog, sa kanyang panaginip ay ikaw lang din ang papatak at papatak sa kanyang isipan. Hindi naman na kailangan na ikaw lang talaga buong buong araw, buong gabi niyang iisipin. Meron din siyang ibang iniisip, ngunit ikaw ay hindi ka pa rin mabura. Yung tipong yung tipong hindi siya makafag kung ano man yung kanyang ginagawa. Uh, halimbawa ay tipong kahit ano yung gagawin niya, kahit binibisinan niya ang kanyang sarili, para lang na mabura ka sa kanyang isipan, ngunit papasok at papasok ka pa rin sa kanyang isip. Kahit na ito ay nagiinom pa siya kahit iniinom niya para makalimutan ka lang pumupunta sa mga party sumasama sa mga kaibigan nakikijoin siya para lang makalimutan ka ngunit kahit sa kanyang pagpunta kahit saan man siya magpunta ay ikaw at ikaw pa rin ang nilalaman ng kanyang isip so ang ritual na ito ay pwede itong gawin sa babae to babae and lalaki to lalaki. Pwede rin ito sa magkalapit at magka-LDR. So ang materialis na ating kakailanganin dito ay simpleng-simple lamang. So simpleng-simple lamang ang ating materialis at uh, makikita nyo lamang sa inyong pamamahay or wala mang kayo sa inyong pamamahay ay kailangan bumili kayo sa mga tindahan ang kailangan lang naman natin dito ay dahon ng laurel so isang dahon lamang ng laurel and kailangan ay tuyo na dahon ng laurel huwag po kayong gumamit ng fresh dahil ayun susunugin natin ito so ang gagawin natin dito and kailangan din natin dito syempre ng pang sunog, lighter, or ligaya posporo, or pwede ka rin gumamit ng kandila, and panulat. So, ngayon kapag ready na itong mga materialis na ito na ating kakailanganin, so, pwede na nating simulan ang paggawa ng ritual, and, and make sure mo lang din na naniniwala ka sa iyong ginagawa, or maniniwala ka talaga. Dahil ang isang ritual, kahit gaano pa ito kaepektibo ngunit kulang kasatiwala tapos kapag gagawa ka minamadali mo iniisip mo palagi kung baga sobrang excited ka na na gumana ito so yung ritual natin is nakikiramdam yan nakikiramdam sa dami ba namang gumagawa ng ritual hindi lang ikaw kaya nakadipindi kasi yan sa focus at galing sa puso ang inyong mga kahilingan. So, sa isang ritual kasi, so hinihingi natin 'yan sa universe para matulungan tayo sa ating mga ginagawa. And kailangan lang talaga focus. Paano naman gumana ang isang ritual kung ikaw ay walang wala sa focus at kulang sa tiwala or kulang sa paniniwala? Dapat po ay uh, boot na ayun, naniniwala ka, natiwala ka, buo yung loob mo at focus. So, yun ang ating kailangan talaga sa isang ritual. At wag na wag na wag po talagang madaliin ang talab ng isang ritual. So, ang ating ritual ay lahat yon ay epektibo. So, nakikita nyo naman kahit sa group ay pinupost ko doon kung gaano ka ang ating ritual, kung gaano na karami ang ating natutulungan. So, kulang lang po talaga kayo sa focus and minamadali nyo palagi. Ang talab kaya naman ay uh, yung ritual natin ay nananadya dahil uh, minamadali mo, eh, eh, babagalan niya. So, ganun lang yon So, hayaan mo lamang siya and kalimutan mo na may ginawa ka and magugulat ka na lang na yun na pala yun, tumalab na pala yun ang iyong ginawa. So, ngayon, so, umpisahan na natin itong ating ituturo sa inyo is sa dahon ng laurel ay isulat lamang natin dito ang pangalan at apelyedo ng iyong target. So, pwedeng iyong ex, pwedeng iyong karelasyon, pwedeng sa iyong kaibigan, pwedeng pwede ninyo itong gawin. Ngayon, kapag nasulat nyo na ang pangalan at apelyedo ng isang bisis dito ni Dahon ng Laurel, pagkatapos nito ay humiling ka. Humiling ka ng taos puso, i-visualize mo ang iyong target, i-visualize mo ng buong puso at hilingin mo ng taos puso ding kahilingan at sabihin mo dito lahat-lahat at ngayon pagkatapos nun na-visualize mo na at sambitin mo ang kanyang pangalan ng isang bisis lamang at pitong bisis ang magic words na ating babanggitin so isang bisis ang pangalan pagkatapos ang magic words natin ay Iisipin mo ako sa araw at gabi. Iisipin mo ako sa araw at gabi. Iisipin mo ako sa araw at gabi. Nang pitong bisis mo siyang ulit-ulitin na pagsambit ng magic words natin. Iisipin mo ako sa araw man o gabi. So, kapag natapos mo nang sambitin, ang gagawin mo ay kunin mo itong lighter at sunugin mo. Sunugin mo gamit ang lighter or de kaya or kandela. Sa abo sis, ano ang ating gagawin? So, ang gagawin mo sa abo, pumunta ka sa labas, itapon mo doon sa labas, and hayaan mong ilipad ito ng hangin. So, ayon gawin ito ng Tuesday or Friday. Mas maganda gabi mo itong gawin para tahimik at yung tipong ikaw lang mag-isa na gumawa. And kung magtatanong kasi pwede ba ito na kahit anong araw sa Tuesday, sa Tuesday or Friday dahil wala kaming oras sa gabi, dahil busy kami, pwedeng pwede po kahit anong oras. So, ayun, mabilis itong tumalab kung buo ang inyong tiwala at paniniwala. At kung may mga katanungan kayo, i-comment na lang sa baba o pang ma ko kayo. And don't forget to subscribe to my channel. Bye bye everyone. God bless us all.